tuklasin ang mga plataporma ng mga kandidato dahil mahalaga ang bawat boto. Ating kilalanin ang host ng plataporma, Sonia P. Soto, KBP Golden Dove Best Public Affairs Host for TV. Masigasig na tagapagtaguyod ng karapatan ng kababaihan. Hindi lang siya nagtatanong, hinahamon niya ang mga pinuno na magpaliwanag, managot at magpakita ng tunay na plataporma para sa bayan. Sa plataporma, walang paligoy-ligoy, totoong issue, diretsong tanong at matinong sagot. Dahil ang bawat desisyon ay may epekto sa ating kinabukasan. Samahan si Sonia P. Soto at alamin kung sino ang may konkretong plano at sino ang puro pangako lang. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito ang Plataporma 2025, ang official election program ng CLTV 36. Sa programang ito, layunin namin bigyan kayo ng mas malalim na pag-unawa tungkol sa mga kandidato at ang kanilang mga plataporma upang maging mas handa at informed tayo sa darating na halalan. Sa bawat episode, makikilala ninyo mga kumakandidato, maririnig ang kanilang mga pananaw at matutunan ang kanilang mga plano para sa ating bayan. Ang Plataporma 2025 ay isang masinsinang talakayan na naglalayong magbigay ng pagkakataon upang makapagpahayag at makipag-ugnayan sa mga kandidato na may layuning maglingkod sa ating probinsya, sa ating mga bayan at sa ating bansa. Makakasama po natin ngayon ang mga aspirante para sa iba't ibang lokal na posisyon sa bayan ng Porac, Pampanga na kamakailan lamang ay sumikat sa buong Pilipinas at sa buong daigdig. Sa episode na ito, magkakaroon tayo ng pagkakataon na mas kilalanin ang mga kandidatong ito, alamin ang kanilang mga plataporma, tuklasin ang mga plano nila upang mapabuti ang kalagayan ng mga mamamayan sa Porac, Pampanga. Narito ang mga tumanggap ng ating hamon. 3-time #1 Porac Municipal Councilor, isang advocate for infrastructure development at transparent governance, Pampanga Councilors League President at ang proponent ng Porac Cityhood, Michael Mike Tapang. Kasama rin niya ang kanyang katandem na si Paul Vincent Vince Lusong, na kasalukuyang kapitan ng Barangay Kangatba at advocate din ng good governance, accountable at malinis na pamamahala. Narito rin ang kanilang slate sa pagkakonsehal na makakasama natin mamaya later in the program, Attorney Tet Buwan, Rito Buwan, Bing Buwan, Papa Dudes David, Dexter David, Max Bungke, Alfer Naku. Naimbitahan din natin sina Jaime Jing Capil at Attorney Charlie Santos, ngunit sila ay hindi makakarating sa iba't ibang kadahilanan. Ngayon ay bibigyan natin ng pagkakataon ng mga kandidato na narito upang solohin ang ating oras sapagkat ang kanilang katunggali ay hindi dumating. Mauuna si Mike Tapang na susundan ni Vince Lusong. So siguro sa puntong ito, bigyan natin sila ng pagkakataon upang bumati sa ating mga televiewers at sa mga nakikinig sa iba't iba nating platform, sa iba't ibang social media platform at syempre sa national television din, liban sa Pampanga Wide and CL Wide Free TV. Mauuna po na mag-share ng kanyang opening statement si Ginoong Mike Tapang. Sir, mauna po kayo. Magandang umaga po, Tito Sonia. Magandang umaga din po, mga karehiyon at sa lalawigan ng Pampanga at karing-kanakong Kabalen, Kinikimbalen, Porac, Maya Payabak po, Kiyakatamungan. Nakala salamat at ikayo po. Maya Payabak po, Tito Son, at kayo pong kabuang region, karing-kiyakatamong Kaporakenyos, bibigay po yung Maya pa kaorasan Kiyakatamungan. Nakala salamat po. Ngeni, siguro malyari ta ng muntak yatang mumunang kutang ne. Kasi dakal atin lang in-interview, may mga in-interview po sa Porac ang ating mga news team at merong ilang mga katanungan. Siguro unahin natin yung unang tanong mula sa mga botante ng Porac. Roll VTR. Sa Porac, ano pong magandang magagawa nyo sa palengke? Lalo na ngayon, masyadong
mataas ang tax na binayaran namin. May magagawa pa po kayo para ma-improve ba dito sa palengke? Maraming asosasyon na bawat grupo, tulad ng sa isda, may asosasyon yan. Sa gulay, sa groceries, at baboyan, at manok. Yon. Sa daming bayarin dito, nagtatanong lang po ako kung meron pang ma-i-improve na magagawa dito sa palengke. Yun lang po. Sasagot muna si Ginoong Mike Tapang dun sa tanong ng ating tindera sa palengke, sir. Pagdating naman po sa mga taxation, kasi po yan po yung buhay ng isang local government unit. So titignan natin kung akma ba o tugma ba sa kanilang kinikita yung mga tax na inimpose sa kasalukuyang panahon. Kasi nga po, dinatnan namin itong mga tax na inimpose ng dating administrasyon. So titignan po natin kung tayo maupo at i-consider natin sila. Alam naman po yung pamamahala natin sa bayan ng Porac, yung tinatawag nilang people's participation, na kung saan kailangan makilahok, makibahagi ang bawat sektor, katulad po ng vendor na napakinggan po natin sa kanila, makikita natin kung pwede bang babaan or pwede bang i-consider o bigyan sila ng magandang pwesto nang sa ganun lumakas ang kanilang negosyo pagdating po sa pangangalakal katulad ng vendors sa palengke natin sa bayan ng Porac. Okay, thank you. At kayo bilang magiging vice mayor, papaano kayo kikilos at ano ang inyong pangunahing mga patakaran kung sakali tungkol naman dito sa taxation na sinasabi? Lahat na po ng mga ordinansa na gustong ipatupad naman ng ating mga council, susuportahan natin. Pero kita pong palengke, bilang metong sasakop po karela as barangay captain, may ka-consultation na kaya po regarding po karelang problema na maka-improve kay nga manmanda. Siguro po, ito nga sabi ng pangangailangan da niyang minuna, kanya-kanyang maging kontador kay danom at kontador po kay karelang kuryente. Okay. Ito po yung pangunahin da maging problema, bangka nita, ito pong division kay karelang babayaran. Solo depo at siguro po itang karelang kayong taxation naman nung sakali man nung maranon lang makapamayad karetang permits da ang popongkay siguro sabi mo nung discounted or makanano po yung palubdang ordinansa rin kaya katamong sanggunian. Okay, dakla salamat po. At siguro sa puntong ito mag-break muna tayo.
Maraming salamat po. Nagbabalik tayo sa Plataforma 2025, ang official election program dito po sa CLTV 36. Ngayon naman, meron po akong inihandang ilang katanungan para sa inyo. At ang unang tanong na nais kong sagutin ninyo ay ito. Sumikat ang PORAC sa buong bansa dahil sa eskandalo ng Pogo. Kung kayo'y mahalal, paano nyo babangon ang imahe ng bayan at sisiguraduhin hindi na ito muling madadawit sa illegal na aktibidad? Sir? Tita Sonia, siguro po yung battle cry po natin, simula pa po kay konsehal pa lamang, at yung tinatawag nilang transparency and accountability, na po, good governance. Kasi kung ito yung dahil nga po sa nangyaring pangyayari na di naiwasan ng dating administrasyon, na yung Pogo na ilathala hindi lang po sa bayan natin, kundi sa buong pandaigdigang issue. So ngayon po, kung nakayanan ng mga magagaling na mayor katulad ni Vico Soto ng Pasig, si Mayor Oca Rodriguez ng City of San Fernando, si Mayor Edgar Pamintuan ng Angeles, no? So sana titingin ko kung ito yung pamamahala, kung bigyan tayo ng pagkakataon ng ating mga kababayan, gagawa tayo yung ginawa dito sa San Fernando, yung Multi-Sectoral Governance Council o yung tinatawag na People's Participation. Kapag nagkaroon po yung tao, na-involve yung tao, pinalakas people's empowerment, pinalakas mo yung tao, mawawala po yung mga tinatawag nilang mga SOPs, yung mga hindi dapat gawin ng isang mga nanunungkulan. Kasi kung simula't simula pa lang po, wala ng mga under the table na transaksyon, wala ng mga SOP, ang mayor may moral ascendancy para ipatakbuhin ang munisipyo. Kahit sino mang mamumuhunan yan, sino mang maimpluwensyang tao yan. Kasi kailangan po natin ilathala sa mismong bawat Poraqueño ng pamamahala, no. Kaya nga po kami public servant, no, serbisyo publiko kailangan ibigay sa tao, hindi yung mayor mismo kung ano yung sasabihin niya, hindi na siya nakikinig. Kaya yun po yung nangyari sa aming bayan, at ngayon nilalatag namin ang aming kandidatura kasama ng aking Vice Mayor na 10 ng ating mga konsehal para magkaroon ng alternatibong pagpipilian sa Maya 12, magkaroon at ibangon ang imahe na nangyari na hindi maganda sa pangalan ng Pogo. Maraming salamat. At sir, kayo po, anong nakita ninyong butas sa mga lokal na ordinansa na hindi na ipatupad o may kakulangan ba sa mga lokal na ordinansa kung kaya't nangyari ang mga naganap na eskandalo ng Pogo sa bayan ng Porac? Siguro po, karetang kaya katamong permit na po, bilang may itong milukluk man na Vice Mayor, scrutinize talang masaleser at ang permits na pong linabas kaya katamong nung nuko rin dapat la talagang masiyasat nung masanting la patutunguhan din kaya katamong lulob investors na anong maging benepisyo na po din kaya katamong balen. At siguro po, may itong muna man po sigurong kalupan ng karagdagan kaya kang Mayor Mike, itang check and balance siya pong palbalta po bilang may itong Vice Mayor. Dakala salamat. At Sir Mike, ano po ba ang kasalukuyang estado ng lugar kung saan nandoon yung dating Pogo? At anong plano niyong gamit dito kung sakaling kayo'y mahalal bilang alkalde ng Porac? Dalawa pong site yon, Tita Sonia. Yung isang Pogo site dito sa may Pulong Maba na tinatawag nila. Na 10 hektarya po yon, kung hindi ako magkakamali, 46 na building. So kung tayo pa yung tulutan, kung talagang ipoporpit na ng national government ito, papakiusapan natin ang national na gobyerno na mapunta yon sa bayan ng Porac. So ang tinitignan po natin doon kung po pwedeng eskwelahan, kung papayagan po ng DepEd or government center katulad po dito sa may sakop para magkaroon at mailapit natin ang gobyerno sa mamamayan ng Porac. Yung isa naman pong bahay ni Cassandra Ong, kung talagang kukunin ng gobyerno, gagawin po nating extension office ng munisipyo ng bayan ng Porac kasi hindi naman po kaila sa lahat. Ang aming bayan ay ang masasabi namin isa sa pinakamalaking nasasakupan na lupa sa buong rehiyon. So, kailangan kung magkaroon ng mga extension offices, ika nga po, ilalapit natin ang pamamahala o gobyerno sa mga tao kapag nagkaroon po ng mga extension offices. Maraming salamat. At kanina nasabi ninyo, Sir Vince, na titignan nyo yung mga proseso ng at requirements sa mga permit, kung ito ba'y napapatupad.
Ano pa yung mga pwede ninyong gawin bilang konseho at presiding officer ng konseho kung sakaling kayo mahalal para matiyak na ang local at foreign investors sa Porac ay mahigpit na susunod sa batas? Kasi nakita natin nailantad yung eskandalo na parang to the point na parang unbelievable, no? Parang hindi ka panipaniwala na wala ni isa ang makapagsabi papaano na itayo at na-operate ang Pogo na ni isa walang makapagsasabi. Kayo po ay dating kasalukuyan kapitan ng barangay. Pwede ho bang sabihin ng isang barangay captain na wala siyang alam na nangyayari sa kanyang sariling barangay, sir? Yun po yung sa amin po sa barangay, meron kaming purok consultation. So, babalumingan po nung nanong maging problema, keng kilob na po nitang metong nga purok. At karin po, sigurado, in constant visitation karin, akit po nung nanong maging problema. Lalong-lalo na nung ating investor gagawang anomalya, at least akit mula po. So, siguro po metong pong gawan tamo nung sakaling milukluk tamo. Actual visitation po kareta po pwede itang nakatapaluban siyempre kaya katamo pong kinaukulan karapatan tamong inlungob keng metong establishment at pakibalwan nung naming malilyari keng kilob na nita. Okay. Dakala salamat. Sir Mike, ayal ben ko ring news ang popang pakiramdaman ko la naman kayong radyo. Sobra ng pepakit Bong Pineda ang suporta ng Keka. Kaya may pang megmark siya ay interview ng Jenna Lumbang Parungaw. Pati ika, dimdamda kang megsalita mo naman ketang news story nga ito when you filed your certificate of candidacy. Paano siya nakakatulong sa inyong kandidatura? Actually po, kasi hindi naman po sa kaila sa bayan ng Porac itong na-suspending mayor na po to, no. Nakuwang natakot na yung mga kandidato, yung mga tao. So lahat-lahat naging sunod-sunuran na lang. So kaya nagpapasalamat kami sa isang Tatay Bong Pineda na bumaba at nakita niya na malaki ang problema ng aming bayan. Kaya gumitna siya, naglakas siya ng loob na tayo'y piliin para maging kandidato at kinausap yung mga iba't ibang malalaking pamilya sa aming bayan. Kasi kung walang Tatay Bong Pineda na bumaba, walang planong lumaban kahit na may issue pa ng Pogo sa nasabing nakaupong mayor. So aminin naman po natin, napaka-impluwensya ng isang pilantropong Tatay Bong Pineda at nang bumaba siya, at yung mga tao, nakumbinsi sila. Kasi may mga ibang, hindi lang po sa issue ng Pogo, nagkaroon ng problema ang ating suspendidong mayor. Isa yung mga katulad ng mga investor na malalaki, katulad ng Ayala, no, na nagsasara sila kasi nga po yung pamumuwersa na binabanggit, yung mga, siguro may mga transaction silang hindi kaaya-aya sa mga mamumuhunan, na yun at lahat ay nakarating kay Tatay Bong. Kaya sabi niya, sayang ang inyong bayan. Kung hindi kayo tatayo at magkakaisa sa laban na to, sabi niya ganon, walang mangyayari. Kaya ako po, nung kinausap niya po ako, kung susuportan tayo ng ganito, tuluyan hanggang sa Mayo 12, walang kadahilanan na hindi natin kayang palitan ang isang gobyerno na kung saan nalathala sa hindi magandang pagkakataon ang aming bayan. Sir Mike, sakali na kayo mahalal at maging mayor kayo ng Porac, how will you maintain your independence? Alam naman po ng lahat. Yun po, binabanggit nila sa akin at ating mga katunggali, hawakan lang daw ako ng isang ng mga Pineda. Kung titignan nyo naman po, ang pamamahala ni Governor Nanay, ang pamamahala ni Governor Dennis, gumanda ang ating probinsya. Ang isang Tatay Bong Pineda, hindi nga siya nangingialam sa Kapitolyo, sa munisipyo ng kanyang pamilya. Kaya ang isang bayan, ang isang bayan tulad ng Porac, gusto lamang niya, sa aking nakikita bilang isang negosyante rin o isang mamumuhunan,
gusto mo yung isang bayan tulad ng Pampanga na nasasakupan ng ginugobyernohan ng mga pamilyang Pineda, no, gusto nila na maayos at kaaya-aya sa mga mamumuhunan. Yung pagdating po sa mga independent mind, sa mga decision, hindi naman tayo pinapakialaman ng isang Tatay Bong Pineda. Kaya nga po, yun ang maganda. Basta ilatag mo lang kung ano yung magiging kaaya-aya, magiging maganda sa inyong bayan. Wala naman po akong, kasi nasa kanila lahat, negosyo, politika, nasa kanya na lahat, anong gagawin sa aming bayan. Kaya nga po, siguro paninira na lang natin ng mga katunggali para masabi kong malinlang yung taong bayan na sinasabi nila, hahawakan daw ako sa light. Wala pong katotohanan yun. Kung totoo po yun, bakit hindi nangingilam ang isang Bong Pineda sa Kapitolyo, sa munisipyo ng Lubao? Ba't mangingilam pa pagdating sa gobyerno? Gusto lang po yung mga manunungkulan sa buong lalawigan ay maayos na pamamahala. Yun po yung nakikita ko sa kanya. At magkakaroon po tayo ng independent na mga desisyon nang sa gayon po, maggobyernohan natin ang ating mga kababayan sa isang tamang gobyerno. Thank you for your straightforward answer. Sir Vince, gusto ko pong itanong sa inyo, sakali lang, no, na hindi pala rin si Sir Mike at hindi siya ang maging mayor ng Porac. Sakali lang. Kayo naman ay pala rin bilang vice mayor. Paano nyo maiiwasan ang mga nangyayari sa siyudad ng San Fernando, sa Porac, kung saan hindi nagkakasundo ang mayor at ang konseho at ang naapektuhan ay ang taong bayan? Yung politika tapos ng eleksyon, may itong yamo po. Kalupan na yung pisabi, may papagrespeto at siyempre respeto nung nano po yung maging desisyon da rin taong balen. Nung iya po yung kana akong maging mayor, kaya kaming katunggali ng Mayor Mike Tapang, suportan ko lang naman po rin ang kayang mga santing ordinansa, rin kayang mga santing programa. Pero asahan nyo po kana ako na ako maging sunod-sunuran karetang kayang maging desisyon. Kaya kayo po, kalupan ni sasabihan ko, itang check and balance, palwal tayo po. Transparency and accountability, yung pairalan tayo. Salamat po. Nung may baligtad naman, Sir Mike, kayo ing miswerting maging mayor na ning Porac at katandem ing sinambut. Makanano kaya ing what will people expect from you? Sakali. Ngayon pa po sasabihan minapin po ing politika metong yamong aldoyan. Nino maning sumambot, nino maning palaran kening election po ngayon ni will na neno nga sabi tamo will na nene nga pong ginuita. So kailangan makiabe tamo karela at ako mismo siguro dening kana kung konsyala slate ne po alos ako la ka aliado. Kumbaga ikwaming miyabe-yabe. Kumbaga, deni pong Councilor Sareni, itaping po nga muna ng Vice Mayor nandin, sasabihan na itang checks and balances. Kaya nga po, atyuta mo kin demokrasyang bansa. Naman po pwede na metong yamo yung isto kin balang departamento. So, gawan ding obrada bilang legislative function naning balen, check dala nung yung executive ba, istula rin kayang gagawan ding programa. At ako mismo magikayat karela. Po tatina akong mali, pakibanteyo. Aliway tang sinabi ko, kasi milyari na po experience na kaya kami Porac. Nung naning sinabi ng Mayor Tukila ring konsehal, o yan po yung mga palyari kaya katang balet. At emi na po buring bolit ito. Nung inganak na yung maging Vice Mayor tamo, ikayatang king maging makanita. Aliway tang puro politika na mo. Kailangan mayari yung politika, ken mo pong May 12. Okay, salamat. Siguro at this point, pakinggan natin yung concern ng isang botante na taga Porac na may katanungan sa atin pong mga kandidato. Kami matutulungan sa mga kalusugan namin, sa pinaghirapan namin po, ganun po. Saka wala rin po ako kasi ng bahay, di po, kasi mas gusto kasi makakatayo ng bahay po. Sana matutulungan din po kami sa mga ganito po, naghihirap ngayon. Hindi, naintindihan nyo yung tanong? Hindi namin naintindihan. Kalusugan at pabahay. Okay. Sir Mike, kalusugan daw at pabahay program ninyo. Yes po. Katulad po ngayon yung mga sa budget ng munisipyo na po. Ginagawa na po natin ngayon sa dinatnan nating budget. Diretso yung mga benepisyaro, yung mga cheque, na yung halimbawa nagkaroon sila ng mga sakit. Ginagawa po natin pagdating po sa kalusugan, kapag nagkasakit sila, humingi tayo ng tulong sa Kapitolyo.
sa Kongreso at pagdating naman po sa munisipyo. So itatama po natin yung mga yan. Gagawa tayo ng mga guarantee letter. Na guarantee letter, nang sa gayon po yung pera, diretso yun sa ospital. Pagdating naman po sa kalusugan, so gagawin natin, prevention is better than cure, ika nga po, no? Ang dami pong nadedengge ngayon sa aming bayan. Kung yung nag-iikayat sa ating mga kapitan, kung pwede, maglinis muna. At yung mga nutrition na kailangan ng mga bata, yung mga malnourished, no po, naka-schedule yan sa bawat social worker po natin. So pagdating naman po sa mga pabahay, nandyan na po yung Fiesta Community na nakahandang mga Bella Vita, yung mga small, what do you call this one, yung pong mga maliliit na pabahay program ng gobyerno na pwedeng ipasok yan sa Pag-ibig. Kung sila may negosyo, tuturuan natin silang maging miyembro ng Pag-ibig nang sa gayon makakuha ng pabahay, ng murang pabahay na huhulugan nila later on na magiging sa kanila. At Sir Vince, ano po ba ang mga pinakamatinding problemang pang-ekonomiya meron sa Porac ngayon na nagiging sanhi ng kahirapan ng mga mamamayan? Sa economy natin po, no, katulad ngayon, sabi ko nga sa ekonomiya ng Porac, medyo bumaba yung ano natin ngayon dahil sa national issue natin. Sa ating mga Kaporakenyos, nahihirapan yung mga tao. Siguro po yung mga katulad ng nasabi ni Sir Mike kanina, yung mga SOPs natin, yung mga sinasabi nilang SOP, sa mga nagbi-business, mas maganda po kung marami tayong ma-attract na investors. Kasi po, pag may investors, marami tayong makukuha ng employment. So, doon po siguro magpo-focus tayo, lalong-lalo yung peace and order para ma-attract natin yung mga investors natin. So, isa itong paraan para maiingat ang ekonomiya ng Porac. Ayun pong ease of doing business. Yes, Meron na yes. po tayong Boss. pambansang batas, no? Yes, po. Kaugnay yan, no? So, kung tutuusin, maraming LGU hindi sumusunod yata dyan sa ease of doing business, no? Nauuna daw yung ganun, eh. Yun nga po. Yun po yung iwasan Paano natin. aalisin yun? Parang it's part of culture. Kung kultura po, parang ano lang po yun. Narinig ko yung presidente ng Colombia. Nagkaroon sila ng drug issue, di ho ba? So, nagkaroon ng mga patayan. So, kinonsider nilang social problem yun. Dito, social problem yung pagdating sa mga SOP. So, sinabi ko sa aking mga kasama, no, kaya naman natin yan. Gagawa tayo ng mga hanap buhay natin. Kumbaga, itong mga nanunungkulan na to, pwedeng i-diversify yan, hindi yung nakaasa lang sila sa mga negosyante. Tulad po ngayon din naman po sa pagmamalaki. May isang malaking investor dito sa bayan ng Porac. So, nung humingi siya ng mga permiso, mga dokumento, sinabi namin po sa kanya, kasi po yung acting mayor ngayon, it so happened, sister-in-law ko siya. So, ako yung kanyang, isa sa kanyang mga advisor, nung kinakausap namin yung mga namumuhunan, ang sabi namin sa kanila, makakapasok kayo dito, pero this time, wala ng mga SOP na naririnig namin. Walang magbibigay at walang hihingi. No? So, ngayon, akala nila hindi totoo. So, dumaan yung 6 na linggo, lumabas ang kanilang mga permits. Natuwa itong may-ari ng nasabing kumpanya. Ngayon po, ngayong alauna, magdodonate sila ng fire truck. Magdodonate sila ng lupa na tatayo ng isang covered court. Magdodonate ng 1 kilometrong kakalsadahan. So, ibig sabihin, kapag pala yung mga namumuhunan, yung corporate social responsibility nila, ibabalik din sa bayan, hindi doon sa politiko. O ngayon, nakita ng mga acting na mga councilors po natin kung gaano naging ka-epektibo. At least, kahit kayo'y 6 na buwan lang yan sa pamumuno ninyo, mafe-feel ninyo kung paano yung dangal ng isang tao. Kasi alam naman po natin yung dignity or yung the greatest possession of a man is dignity. Kapag ang dignidad mo ay naiangat mo at yun may latahala mo, susunod at susunod. Kaya wag natin siguro kung sa... Lakas naman. Naan yun naman. Maka-nervous siya, eh. Bala ako, ating bombero. Sir Vince, narinig natin yung mga sinabi ni Sir Mike, no?
hindi naman kayo papayag na maging busy alkalde o makatandem siya kung di kayo naniniwala sa kanya. Ano pagkakakilala niyo sa kanya para sabihin ninyo na lahat ng sinasabi niya dito na magaganda ay tutuparin niya kapag siya'y naging alkalde? Pinuna pong dili, anyapin, kung minuna kalupa na po yung sasabihan ko karing may Malenkem Porac. May katalo na ako pintalan, papayali ko po kaya. Pero ketang kapat, may pangondisyon kami nung sakali man po na magkamali, pwede kayong tapikan at mag-correct ya po karetang kayang kamalyan. Ita pong mismong kababa na ginamit na kanako, ya po yung buri nang suplika, kaya katamong Balen Porac. I-apply na po itang kayang kababan at biyasang tanggap kamalyan. Ita po siguro yung ikit kong may itong mentalidad, ikit ko kang Mayor Mike Tapang. At kayo naman, makanyang kayo naman. Opo, makantaya po yung kondisyon niya niya pin kaya kaming adwa, itang kaya kaming chemistry, masanting niya po huling metong at metong ni pangonsulta bayo mag-decision. At tatanggap naman po Nga po. suggestion sakali na kasi Vote po, kami po. atin kasing manungkulan no, mabiyasang tatanggap puna criticism. Balada, itang Balutan na istong makaluklok na lang, bala mo. Yan. Entitled na lang masyado. Yan pong kondisyon, Mita. Anyang pagsabihan kaya Tita Sonia, sabihan na ka na ako, nung sakali nga nang magkamali ka, pwede na ka bang tapikan? Sabi ko naman, ko, baloyo ko manibat king ibat, na biyasa kong makirandam. Kaya ikasana makanyan mo naman. Kaya latag mi po kaya ni mit mong kababa na pamanungkulan. Bangkanta naman, dakal tamo dapat tagalan kasi ing balen talagang melog mukya. Kaya tang maragula making issue. Ngayon inggawan tamo, ayusan tayo. Bang kanita, nung ikataman sumambot kambeda rin ng konsehal tamo. Sabi ko, nung ating mali, kailangan pisabyan. Sabi ko, ako po yung prinsipyo ko kasi andyang ing gera, king lamesa ka rin niya pisasabyan. So, nung ating mali, ating kulang, dapat ayusan niya. Pero nung halimbawa, karas-karetang pera na ning balen, kailangan babantay niyo ko. Kasi pwedeng nung nano sinabi ko yan, tukyan niyo. Lawen niyo ko. Nung stuya, tukyan niya. Nung maliya, sabihan niya nung nano. Banta, correct tayo. Yan pong pamikasan dumita. Nakala-salamat. At ngayon naman, pakiramdaman tayo ikatlong kutang. Menibat ka rin, memalen ng Balen ng Porac. Paano po namin malalaman na transparent po kayo sa amin? Nano ka, no? Ayun. Ano ang marami kasing iba't ibang paraan ng pagpapakita ng transparency. Of course, kanina sinabi nyo yung partnership, multi-sectoral governance, that's one of the transparent instruments, no, o tools sa governance. Ano pa yung iba na naiisip nyo? How are you going to, for example, report on the progress of your work? Sir Mike. Madami na pong mga batas dyan. Yung full disclosure policy, kung talang ilalathala lang po. No? So, ang sinabi ko po, ngayon pong nakaupo si Acting Mayora, dinatnan po natin, ang dami pang kulang. Nandyan po yung teknolohiya. So, in-advise ko po yung bagong GSO namin na maghanap ng kaparaanan. Ano po yun? Lahat ng mga katulad ng mga yung relief distribution sheet, nandun po yung mga bigas, yung mga wheelchair, yung mga nebulizer, lahat-lahat po yan. Gusto ko, sabi ko, gawa tayo ng isang buong system. Yung buong system, lahat ng departamento, makikita niyan. So, ini-empower po natin kada departamento ngayon kung anong pangangailangan nila. So, ngayon, kung may isang system tayo, halimbawa, naglabas ka ng isang 5 kilong bigas, sino yung recipient? May cellphone number. So, magkakaroon ng random. Ngayon, yung taong bayan, ito yung budget nyo, 1 billion. Saan lahat napunta yan up to the last centavo? Makikita mo yan sa system. So, yun po yung gusto kong mangyari. Kasi ang dinatnan po namin from scratch, wala talaga eh. Kumbaga, mga papel lang, mga dokumento. Minsan yung mga resibo, napakadali. Punta ka lang sa restaurant, minsan nakakalungkot yung mga resibo na alam mong hindi naman totoo, pero naipapasok. Pero yan, kung titignan yan, tapos may isang system, yung taong bayan mismo ang silang mag-check. Sino pa po yung gagawa ng kamalian sa mga departamento, sa mga tao natin, including yung mga local government officials. Okay. So ilalathala natin ang kwentas claras ng bayan ng Porac. Okay. Salamat. Ang dami ko pang tanong, pero mukhang natapos na yung ating question and answer.
Huwag po kayong aalis. Babalik po kami at sa susunod na segment, makakasama natin ang mga tumatakbong konsihal sa team ng Tapang at Lusong. Huwag po kayong aalis. Babalik ang Plataporma 2025. Thank you.
tayo po ay nagbabalik sa Plataforma 2025. Ngayon po tutungo tayo sa susunod na segment kung saan kasama natin ang 7 sa 8 tumatakbo sa pagkakonsihal sa bayan ng Porac, Pampanga. Sasagutin nilang mga tanong na inihanda po natin at upang malaman natin kung sino ang sasagot, tayo po ay bubunot ng pangalan. Handa na ba kayo? Paano yun? Sinoli ko na yung mga pangalan na bubunot. Sige, babalik po natin yung mga pangalan na bubunutin. Okay. So, ngayon, meron muna akong gustong itanong kay Attorney Tet Buan. Ano po yung tatlong pangunahing tungkulin ng isang konsihal at papaano mo balak gampanan ito kung kayo'y papalari na mahalal? Unang-una po sa lahat, magandang umaga po pati na rin sa lahat ng ating manonood. Sa palagay ko po, ang isang trabaho ng isang konsehal o ng isang kagawad din, dahil kami nasa legislative branch of the government, kami po yung nagpapanukala ng magandang batas na kung saan makakatulong po ito sa aming bayan. Mga resolusyon at batas na makakatulong sa pag-unlad at resolusyon at batas na makakapag-supil naman sa mga hindi magagandang panukala o mga pumapasok na investor sa atin. Kung ako po ay papalarin sa susunod na halalan, magiging kasangga po ako ng mga ating kababayan na titiyakin natin na ang lahat ng mapapanukalang batas ay naaayon sa ating konstitusyon at naaayon din sa pangangailangan ng bawat bayan katulad ng Porac. Okay. Meron po yata kayong 8-point agenda. Councilor Dexter, ano po ang 8-point agenda ng inyo pong team? Actually, bawat isa po sa amin ay may dinidiscuss na plataforma, no? Ang naatasan po sa akin ay ang education, no? Ang committee ng edukasyon. At ang plano po ng aming grupo ay i-revisit po yung mga ordinansang naipasa na before at kung pwedeng i-update itong mga to. Like, for example, ito pong ang existing na batas po natin nung kami nanungkulan, nung ako po'y Vice Mayor, ang existing na ordinansa sa edukasyon ay 2,500 per semester po yung binibigay naming score ng bayan. At plano po namin, kung ang team namin ay mapapalaran, gagawin po namin 5,000 per semester. Ito pong binibigay na educational grant o support sa mga ating mag-aaral. Salamat po. At sino hong makakapagbigay ng kompletong sa 8 8-point agenda? Meron po tayong programa para sa ating edukasyon. Meron po tayong programa para sa ating pang-agrikultura. Meron po tayong programa sa ating mga negosyo at ekonomiya. Meron po tayong programa para sa ating tourism, no? Meron tayong programa para sa ating kultura. Meron tayong programa sa ating peace and order. At meron tayong programa para sa ating kalusugan. Okay, maraming salamat po. Ano po ang masasabi natin, pinakamalalang problema sa peace and order na kailangan sugpuin at lutasin sa bayan ng Porac? Magandang umaga, Tita Sonia. Para sa akin lang po, kailangan gagawa tayo ng ordinansa na may pangil, na hindi na makakapasok yung mga kamukha ng Pogo, yung mga illegal na gawain dito sa bayan ng Porac. Maraming salamat, Tita Sonia. Thank you po. Ano ang meron sa bayan ng Porac na pwede nating sabihin na magiging very attractive sa mga investors sa larangan ng turismo? Good morning po, Tita Son, at sa lahat ng tagapakinig. Ang nakikita ko pong advantage ng bayan ng Porac ay yung marami siyang bulubundukin na pwede natin maging tourist destination. At ito ay sa pamamagitan ng
iano natin sa infrastruktura na makikipag-coordinate tayo kay GM Mark Lapid dahil alam naman natin siya nasa tourism. So malaking tulong po siya na matulungan o makipag-communicate kami sa kanya para yung mga magagandang tanawin sa bayan ng Porac ay ma-develop at maging tourist destination at hindi maging yung mga maling gawain ng Salamat po at ang nais ko sanang itanong ay ano ba ang meron sa kultura ng mga taga-Porac na maipagmamalaki? Isa pong ginagawa namin sa bayan ng Porac ay yung Binulu Festival. Isa pong paraan ng pagluluto ito ng mga ating mga katutubo sa pamamagitan ng native bamboo na ang tawag ay bulo. At dinidisplay po natin yan tuwing malapit yung fiesta, kaya meron po kaming Binulu Festival para makita naman ng ating mga kababayan o kapwa Pilipino kung paano sila nagluluto at gaano kasarap ang binulo ng bayan ng Porac. Okay. Madalas kong nakikita ngayon sa mga kalsada dito sa San Fernando ang katutubo. At maraming pagkakataon na pag tinatanong ko sila kung taga saan sila, ang sabi nila taga Porac sila. Parang napakahaba na ng panahon, no? Hindi na natin pwedeng sabihin na kasi ang Pinatubo eruption naganap noong 90s pa di ba? Napakarami namang hindi naman natin pwedeng sabihin na talagang hikahos na yung ekonomiya ng Porac. Bakit ba naglipa na itong mga kapatid nating katutubo? Ano bang programa nyo para sa kanila kung sakaling kayo'y maupo? Kasi ang mga katutubo ng Porac ay bahagi ng economic sector at bahagi ng kultura ng Porac. Kung tutuusin, napakalaki. Yun nga ang pinagmamalaking yung Binulu Festival. Ang pinag-ugatan nito ay pamamaraan ng pagluluto ng mga natives, di ba? Ng mga katutubo. Sino po ang maaring sumagot sa inyo? Sir? Magandang... Councilor Rito? Rito Buwan. Magandang okay lang po yan. Naririnig po yan ng, magandang baka po. Ng master control room po natin. Yung pong katutubo, of course po, bilang mga pabahay na sinasabi na isa pong siguro na tatalakayin po namin yon. At kagaya po nung sa mga kabundukan na maraming pwede pang i-develop as tourist spot. Pwede po namin pag naayos po namin yun, pwede po namin i-priority na sila ang magtatrabaho muna doon sa mga development doon na mga establishment na pwedeng mangyari po doon sa bundukan namin. Ipapriority po sila para hindi na po lang sila na kagaya po sabi nasa San Fernando sila. So we will be more on we will concentrate po sa kanila para po sa doon na lang po sila. Before na yung kapatagan na magtatrabaho doon sila. Pero as a management, as priority po sila, as magmamonitor po kami bilang maging kantamay po nila doon po. Ano po yung top 5 na health problems na meron ang mga mamamayan ng Porac? Problema sa kalusugan po. Ano yung na-identify ninyo sa inyong pag-aaral na top 5 health problems po ng mamamayan ng Porac? Dialysis, cancer. Councilor Papa Dutz. Magandang umaga po, Tita Son, and sa mga manonood po natin. Unang nakikita ko po, usually, like ngayon po, sa bayan ng Porac, no, marami tayong mga dialysis patient, no. Siguro po doon bibigyan natin ng pansin, lalo na ang mga dialysis patient natin. Daragdagan natin yung pondo para sa kanila, no. Dahil ang buhay ng isang dialysis patient is para
lalong iprong natin yung buhay nila para may kasama o may kaibat na munisipyo yung makaantabay natin yung mga pasyente. At sa mga komunidad naman po, no, yung dengue fever ngayon, nauuso po ngayon. Actually, kasalukuyan nakamit yung anak ko, dengue fever. So, pinapagawa ko, no, sa mga kamag-anak sa pamilya na maglinis sa mga bakuran, sa mga bahay-bahay para at least maiwasan natin yung sakit na dengue fever ngayon. Okay, salamat po. Pwede po. Karandagan lang po. Medyo lipat na po tayo ng tanong, no? Kasi naubos na po yung oras natin doon. Meron po mga ulat na namomonitor tayo hinggil sa epekto ng quarrying at deforestation sa bayan po ng Porac. Kung kayo po ipapalari na maging konsehal, paano nyo sisiguraduhin na ang industriya ng quarrying ay pakikinabangan sa ekonomiya ng Porac nang hindi nasisira ang kapaligiran? Sino po ang maaring sumagot ng tanong na yan? Attorney? Yes po. Siguro po ang gagawin po natin dyan sa problema sa quarries, kagaya po na sinabi ko kanina, hindi po basta gusto mag-quarry, dapat mag-quarry. Kailangan po magkaroon tayo ng mga series of committee hearings na kung saan kailangan pumasa sila sa criteria ng ating bayan at sisiguraduhin din po natin na hindi magkakaroon ng over-quarrying. Kailangan po siguro natin na medyo bigyan ng pangil yung ating mga batas para hindi laging pera ang nasa isip ng ating bayan. Kailangan din po natin pangalagaan ng ating kalikasan at lalo na ang quarry kasi po hindi naman po lingid sa ating kaalaman na ang quarry is bread and butter po ng Porac. Kaya nga po ang Porac ay naging isang first-class municipality dahil po sa binibigay na yaman nito sa amin. Pero kung hindi po natin ito pangangalagaan, masisira at makukuha din po. Kumusta po ang sektor ng agrikultura sa bayan ng Porac? At papaano nyo po ito palalakasin? Sino po ba ang in charge po sa inyo sa agrikultura, sir? Sir Alfer? Yes, ma'am. At current po, barangay captain ako doon sa amin sa Plana. So, 14 years na po akong barangay captain doon. Every year po yung mga farmers namin doon, nag-aalat kami ng pondo para sa kanila. Para maging progressive yung production nila. At alam naman natin na yung agrikultura, alos yung Pilipinas, dyan nagdedepende. So kung papalarin po kami na maging councilor bilang sa bayan ng Porac, magagawa po kami ng mga ordinansa, resolution na madagdagan ang pondo nila at mailapit din sa matataas na ahensya ng ating gobyerno para maging modern na ang kanilang ginagamit sa pag-aagrikultura. Salamat po. Mabigyan sila. At may gusto pang sumusog o magdagdag dun sa punto? Muli, Tita Sonia. Sir Max? Para sa akin, yung karagdagan, Tita Sonia, na dapat madagdagan yung subsidy ng mga farmers para makinabang naman sila. Para yung ibang farmers na talagang magkayat natin na talagang ang farmers ay pinagmamalaki. Alam naman natin, ang mga farmers po, dito tayo kumukuha ng kabuhayan. Kaya dagdagan natin yung subsidy na binibigay ng bayan ng Porac. Maraming salamat, Tita Sonia. Thank you po. Paano niyo po, ano po ang pwede niyong gawin bilang kung kayo po ipapalari na maging konsehal? Pero meron po tayong incumbent na konsehal ngayon, no? Councilor Bong, kayo na po yung sumagot nung katanungan ko. Ano po ang inyong ginawa noong natuklasan at naibulgar sa buong bansa? Yun pong POGO. Good morning po. Bilang konsehal po, what did you do? Ano po yung mga hakbang na ginawa ninyo para po
yung ganong klaseng katiwalian ay harapin ng kasalukuyang mga nanunungkulan at ano pa ang inyong pwedeng gawin para hindi na po ito maulit? Good morning po, Tita Sonia. Una po sa lahat, naupo po ako 2022. At sa totoo po, hindi sinabi sa amin ng Pogo ng na-suspending mayor. At ang ginawa po namin, pinatawag po namin, nag-conduct po kami ng committee hearing. Dumating po yung PAGCOR at in-invite namin din yung kapulisan, yung BPLO, mga ibang departments. At para hindi na po maulit muli, gagawa po kami kung sakali, swertihin pa kami, gagawa pa kami ng ordinansa na maipangil para yung proseso at sistema bilang legislator, yun ang susundin namin para may sistema ang bawat investor na papasok sa aming bayan. Yun lang po. Maraming salamat. Okay, thank you po. Sa puntong ito, meron bang mga katanungan mula sa ating audience? O pwedeng ako pa rin ang magtatanong? Ano to, pang ilang minuto pa dito sa portion na ito? 3 minutes. Okay. So meron pa po tayong 3 minuto para sa iba pang mga katanungan. Minsan po, napapansin lang namin o napapansin ng taong bayan na ang mga konsihal na dapat sana ang kanilang tinututukan ay lehislasyon, mga ordinansa, resolusyon, batas, pwede rin naman oversight. Ano po? Kung ang hektubo ay nagagampanan nga ba ng maayos ang kanyang tungkulin, nakikita namin na parang ang mga konsihal, ang inaatupag din nila ay trabaho rin ng executive. Napapansin niyo ho ba yun? Sino pong pwedeng sumagot sa akin kung papaano ang magiging hatian nyo ng gawain in such a manner na imbes ng inaatupag din ng mga konsehal ay ang trabaho ng ehekutibo, kayo ay magdidiin sa gawain pang lehislatura. Attorney, would you like to answer the question? Totoo po yan, no, Tita Sonia, yung pong paminsan, yung mga konsehal, sila na rin yung mga nagtatrabaho sa executive function ng mayor, katulad ng pagbibigay ng mga tulong. Siguro po ang gagawin po natin, kung kami po ang mahalal sa susunod na halalan po, na po, siguro po magfo-focus kami sa legislative making. Siguro po kailangan namin mag-undergo ng maraming trainings, lalo na po hindi naman po lahat sa amin ay abogado. Kailangan po magtulungan kami sa isa't isa kung sino man po ang mahahalal at aralin ng mabuti ang trabaho ng isang konsehal. Na kailangan natin i-remind ang mga taong humahabol na ang dapat na trabaho talaga ng mga konsehal ay gumawa ng batas o resolusyon na makakatulong. At dapat i-inform natin ang lahat ng mamamayan na hindi natin trabaho ang magbigay, na more on legislative tayo, kaya kapag hindi nila tayo nakita nagbibigay ng ayuda, ayos lang po iyon. Okay. Siguro mamaya, pag may pagkakataon, tatanungin ko rin ng mga aspirante para sa posisyon ng alkalde at vice-alkalde kung paano nila pakikitunguhan ito kasi nung araw po kasi naging bahagi din ako ng lokal na pamahalaan at napansin ko nga na ang mga tao hindi nila alam na binoto nila kayo para magbuo ng mga batas. Kanya nanghihingi din sila sa inyo ng ayuda, nanghihingi din sila sa inyo ng pambayad ng tuition fee, ng kuryente, o kaya lalapit pag manganganak ang asawa at marami pang iba.
siguro mainam kung meron kayong programa kung papaano pakikitunguhan ito ng inyong team. Ano po? Kasi hindi maiwasan eh. Pag hindi kasi kayo nagbigay, sasabihin maramot kayo. Kanya hindi na kayo iboboto. Kanya napaka-komplikado kasi hindi makita masyado. Parang hairline lang kasi ang difference ng executive at legislative sa local level. Ano po? So, sa puntong ito po, nais ko kayong pasalamatan sa naging mga tugon ninyo sa ating mga katanungan at babalik po natin ang aspirante or kandidato po natin para sa alkalde at vice-alkalde sa bayan po ng Porac. Pagkatapos po nitong ating commercial break, huwag po kayong aalis, magbabalik kami kaagad at magpapahinga muna po ang ating mga kandidato para sa konsehal ng bayan ng Porac. Thank you very much, sir. Ma'am, thank you.
At ngayon mga kaibigan, dumating na ang pinakamadaling bahagi ng ating programang Oo o Hindi. Kung kayo po ay sang-ayon sa mga katagang babanggitin ko, itaas lamang po ang iyong MetaCard. Itaas po ang hindi kung hindi kayo sumasang-ayon o ang oo kung sumasang-ayon kayo, wala na pong paliwanag. Basta oo o hindi lang po ang ating sagot. Okay? So ready na po ba tayo? So ang unang tanong ko po, dapat bang ipagbawal ang anumang uri ng pogo sa PORAC kahit pa may legal na operasyon ng ilan sa kanila? Oo, ang naging tugon ng ating kandidato para mayor at vice mayor na sina Ginoong Mike Tapang at Ginoong Vince Lusong. So ito po ay Lusong Tapang Team. Okay? Tapang Lusong Team, sorry. So, yung pangalawang tanong, suportado niyo po ba ang pagpataw ng mas mahigpit na regulasyon sa mga dayuhang negosyo upang mapigilan ang iligal na aktibidad? Oo po ang naging tugon ni Sir Mike at Sir Vince. Handa ba kayong gumawa ng full audit sa mga permit at lisensyang inisyu ng nakaraang administrasyon sa mga malalaking negosyo sa PORAC kapag kayo ay uupo? Pareho pong oo ang naging tugon. Kung mapatunayang may opisyal ng lokal na pamahalaan na sangkot sa katiwalian kaugnay ng pogo o iba pang negosyo, dapat ba siyang pangalanan at kasuhan? Okay? Parehong oo ang sagot, wala pa pong sagot na hindi. Handa ba kayong ipatigil ang anumang proyekto sa PORAC na may masamang epekto sa kalikasan kahit pa malaki ang kikitain ng bayan mo mula rito? Ang sagot ay oo muli. Susuportahan mo ba ang pagpapatupad ng mas mahigpit na regulasyon sa quarry upang maiwasan ang labis na pinsala sa kalikasan? Oo. Okay, pareho pong oo ang naging tugon. Pabor ba kayo sa pagpapatupad ng curfew para sa mga menor na edad? Oo, pareho ang sagot. Itataas nyo ba ang budget para sa serbisyong pangkalusugan at edukasyon kapag kayo ay pinalad na umupo? Parehong oo.
Handa ba kayong isapubliko ang lahat ng transaksyon at gastos ng lokal na pamahalaan sa pamamagitan ng online transparency portal ng munisipyo ng Porac? Meron na po ba ngayon? Transparency portal? Wala pa. Masyado naman backward. Kailangan naman magkaroon na, no? Number 10, pabor ka bang magkaroon ng regular na People's Hour sa munisipyo? Oo, pareho. Okay. Ngayon naman, meron po akong mga itatanong na related po kanina actually dun sa mga question and answer po natin kanina na itatanong din po, no? Ng ilang mga nagpapadala sa atin ng mga komentaryo sa pamamagitan ng social media. Kung hihilingin po sa inyo ni Ginoong Bong Pineda na maglagay ng isang tao sa mataas na posisyon sa munisipyo, tatanggapin niyo po ba, Sir Mike? Pag-ulit po, sorry. Kung hihilingin po sa inyo ni Ginoong Bong Pineda na sumusuporta sa inyong kandidatura na maglagay ng taong malapit sa kanya sa mataas na posisyon sa munisipyo, tatanggapin niyo po ba? Hindi. Okay. Handa ba kayong ipagbawal ang anumang political dynasty sa Porac kapag po kayo ay naging mayor o vice mayor sakaling maging ang inyong pamilya ay apektado? Oo, pareho ang sagot. Kung may makapangyarihang negosyante o politiko na gustong makialam sa inyong mga desisyon bilang alkalde o vice-alkalde, kayo ba ay nakahandang tanggihan ito kung sa palagay ninyo hindi ito makakabuti para sa bayan ng Porac kahit kayo may utang na loob sa mga taong ito? Oo. Parehong oo po ang naging sagot. Kung magkakaroon ng malakas na panawagan ng taong bayan na hindi na kayo dapat tumakbo sa susunod na halalan, kayo ba ay makikinig sa kanila? Okay, maraming salamat po. Parehong oo ang naging sagot. Kanina po, dun sa palitan ng tanong o dun sa discussion with the councilors, meron pong ilang mga bagay na nabitin ako sa kanilang mga sagot. Kanya babalikan ko po mamaya. Pero ngayon, pwede po pa tayong mag-usap ng pambansang mga usapin. Ngayon, kasi hindi naman komo kayo ay mga kumakandidatong opisyalis lamang ng isang bayan tulad ng Porac na wala na kayong pakialam sa nangyayari sa pambansang saklaw. No? Napakalaki ng papel actually ng local government officials pagdating po sa usapin ng pagpapatupad ng mga panawagan for changes, reforms, no? Mula sa national government. Pabor po ba kayo sa charter change upang baguhin ang sistema ng gobyerno sa Pilipinas? Oo, sir. And hindi ang sagot ni Sir Mike Tapang at oo naman ang sagot ni Sir Vince Lusong. Suportado niyo ba ang federalismo bilang alternatibong sistema ng gobyerno para sa bansa? Sir Mike, hindi. At Sir Vince, hindi. Pabor ba kayong ibalik ang panukalang parusang kamatayan para sa mga kasong may kinalaman sa droga at heinous crimes? Sir Mike at Sir Vince, hindi ang naging sagot? Dapat bang ibalik ang mandatory ROTC para sa senior high school students upang sila'y maging disiplinado? Parehong oo ang naging sagot nila. Pabor ba kayo sa same-sex marriage sa Pilipinas? Hindi. Parehong hindi ang sagot. Pabor ba kayong gawing legal ang diborsyo sa ating bansa? Parehong hindi ang naging sagot. Dapat bang, although nasagot naman ito kanina, pero uulitin ko yung tanong sa inyong dalawa. Pabor ba kayo sa panukalang ipagbawal na ng tuluyan ang anumang pampolitikang dinastiya sa anumang sangay ng gobyerno sa Pilipinas? Oo ang naging sagot. Pabor ba kayong tanggalin ang confidential at intelligence funds sa mga ahensyang
hindi naman panseguridad ang kanilang sakop na trabaho. Okay? Pabor ba kayong ibalik si Harry Roque sa Pilipinas upang panagutin ang kanyang mga kaso na pinag-uusapan sa Quadcom? Oo, kasi malaki ang papel ni Harry Roque sa Pogo, sa PORAC. Tama po ba? Okay. Kanina po ay napag-usapan yung pagkakaiba noong trabaho ng konseho at trabaho sangguniang pambayan at yung trabaho ng ehekutibo. Marami ho kasi ang nalilito kung minsan sa ating mga kababayan, akala nila kapag halal na opisyal, pare-parehong inyong trabaho. Hindi nila alam na ang mga konsehal, ang trabaho nila ay magpanukalang batas at syempre oversight din sa executive. Paano nyo sila tutulungan kung sila'y nilalapitan, halimbawa, ng mga ordinaryong tao para humingi ng tulong sa kanila ng mga ayuda, ng mga bagay na ang pondo ay nasa kamay ng ehekutibo? Will you come up with a certain type of mechanism para po maalalayan ninyo yung mga konsehal ninyo sakaling sila'y lapitan para hingan ng tulong? Sir Mike. Kasi naging konsehal din po ako. Kumbaga, yung mga politiko, akala nila kahit sila'y konsehal, nakakapagbigay sila ng mga tulong pinansyal na galing sa gobyerno. Tayo naman po, kung tayo mahalal bilang mayor nila, gagawin po natin katulad ng ginagawa natin sa ngayon na bibigyan natin sila ng mga allotments. Halimbawa, pagdating po sa mga grants and donations, pagdating po sa mga hospital bills, yung mga guarantee letter, siguro po iiwasan na natin yung mga laging yung suki na tinatawag na pumupunta lagi sa munisipyo. Iaalat lang natin sa mga infrastruktura, sa mga pangkalusugan, sa edukasyon, sa livelihood, at bibigyan natin sila ng parte. Ano pong ibig ko sabihin? Pagdating po sa mga infrastruktura, pwede nilang ituro sa kanilang barangay kung anong kailangan ng kanilang nasasakupan bilang anak ng isang barangay na yon. Pagdating naman po sa kalusugan, kung may lumapit sa kanilang mga hospital bills, guarantee letter issued by the local chief executive. So, i-empower natin sila kung ano yung benepisyo ng isang punong ehekutibo, ibibigyan natin sila para hindi na nanggagaling sa kanilang bulsa. Yun po yung naisip ko, kaya minsan napupwersa silang tumanggap sa mga malalaking negosyante kasi nga po wala silang pansarili nilang gastos o budget. Ngayon, sila rin yung gumawa ang budget, ibabalik din natin po sa kanila. Na malaking tulong yun, at least hindi na pupunta pa sa mayor o sa local chief executive na nandun namang sila. At kung may allotment sila, yun ang gagamitin nila para sa kanilang pantulong sa kanilang mga kababayan at kabarangay. Maraming salamat, Sir Mike. Nais ko ring tanungin si Sir Vince Lusong naman. Kung sakali lang na may magiging pasaway sa inyong mga konsehal bilang presiding officer, anong gagamitin yung paraan ng pagdidisiplina sa kanila, sir? Siguro po, basta nasa procedure lahat ng ginagawa natin sa legislatura na po. Basta nasa procedure lahat, siguro yung mga pasaway sa atin, nakikita naman natin at majority naman po, pag ganun yung nangyayari, alam ko naman susuporta yung mga SB natin pagdating sa ganyan na proseso. Mga pasaway natin na mga kasama. Kaya mas maganda po sana kung mga kasama natin kaalyado mo talaga para alam natin yung mga gagawin natin, yung mga akbang na magaganda, yung mga ordinansang maganda, yun yung ipapanukala nila. Okay. Thank you po. Sir Mike, kung kayo po ipapalarin na maging alkalde, ano yung vision niyo for PORAC? How do you imagine or ano ang pangarap niyo para sa bayan ng PORAC 10 years from now? Anong nakikita ninyo na maganda para sa bayan ng PORAC? Can you describe that vision, yung larawang diwa na yon, for people to appreciate, para hindi yung nakikita natin sa PORAC, puro buhangin, puro bulubundukin, puro mga talahib, ganyan. Tapos napapabayaan ang ating mga katutubong mga mamamayan, tapos meron pang mga ganyang mga eskandalo. How do you see the future of PORAC 10 years from today?
po, magiging isang premier city 10 years from today ang isang bayan ng Porac. Considering na yung nabanggit ko nga po kanina, napakalaki ng nasasakupang lupa. Ang kagandahan po sa aming bayan, hindi po siya lumulubog. Malapit po siya sa Clark International Airport. Malapit din sa Subic International Port na po. So, ibig sabihin, very strategic po siya. May malaking investor na dyan katulad ng Ayala, ng Robinson, ng Axea. No? So, kung yan ay magiging ganap lahat, no po, ang aming bayan ay pinapangarap po natin maging isang napakalaking syudad na yung good governance, transparency, and accountability na makakantan ng bawat Poraqueño. Yung mga kapatid po nating Aita, yung mga pagdating po sa pang-agrikultura, ang kasagutan po doon ay gagawa tayo ng mga market o yung pampublikong pamilihan na doon sila binabagsak ang kanilang mga produkto, hindi kung saan-saan pa dinadala, para lumakas ang kanilang hanap buhay pagdating po sa pang-agrikultura. Pagdating naman po sa quarry, simula pa po noon, pinaglalaban natin. Ngayon, nandiyan na yung anti-overloading. So, ginagawa na rin sa ibang probinsya na at least kahit papano yung mga kakasadahan po natin ay naingatan natin, hindi na nasira. Cost-benefit analysis before, mas malaki pa yung perwisyo kesa sa benepisyo. Ngayon po, masasabi natin, malaking tulong ito sa bayan ng Porac, sa barangay, sa lalawigan ng Pampanga. So ngayon, kung magkakaroon sila ng sariling kakalsadahan dito sa may Megadike, para yung 29 na barangay ng aming bayan, kung sino lang yung may quarry, doon dadaan yung mga ating nasabing mga quarry trucks po natin. So, ang pinapangarap po natin, katulad po ng nabanggit natin, isang napakagandang syudad. Pagpasok mo lang, business-friendly, na walang mga SOP, yung mga graft and corruption, itatanggalin po natin. Maraming salamat, Sir Mike. At Sir Vince, itatanong ko po sa inyo, paano titiyakin ng council kung kayo po ang vice mayor o presiding officer na balansehin yung agrikultura at modernisasyon? Yung madalas po kasi napapansin natin sa iba't ibang mga lugar, hindi ko po alam ang full extent sa Porac. Masyadong matindi ang real estate speculation. Land use conversion, kaliwat kanan, pagkatapos napapabayaan ang agrikultura. Paano yung gagamitin ng inyong posisyon para tiyakin na hindi naman mauubos ang lupain ng Porac para po sa agrikultura? Nakita natin sa pandemic nung nakaraan na napakahalaga pala ng agrikultura ng bawat bayan o bawat syudad o bawat lalawigan. Kasi may panahon na kapag nagkaroon ng pandemya, maaari palang maputol yung tinatawag nating delivery, halimbawa ng mga pangangailangan natin sa pagkain, sir. Dakalta po kasi maging problema regarding po karang subdivision na po. Siguro, ring SB, gawa lang may itong ordinansa na paigpitan niya yung mag-subdivide. Nung ka rin, kaya kakatamang batas, may itong titulo na yung kahit divide depong siyam, kaya ba't pamisalide, puta kahit divide na naman po. Karetang makanitang bagay, nung ka rin bala mo, illegal subdivision ka po lulto. So, pakaigpitan niya po siguro pamangawang batas o ordinansa karas kareng subdivisions tamo. Siguraduan ming may scrutinize lang masalese, kareng karelang permit. Bangkanita naman po, itang pamag-preserve kayong katamang agrikultura, maging maigpit kami at ma-preserve yung masalese. Salamat po. At this point in time, naubos na po yung ating oras. Anyayahin muna po namin kayo na magbigay ng inyong panghuling mensahe. Mauna po kayo, Sir Vince Lusong, at mahuhuli po si Sir Mike. Opo. Karenggang Poraqueños po at kikatamungan pong makirandam. Ako po, tinalakad ko bilang may itong alternatibong kandidato as Vice Mayor. Sana po kilalanan nyo kung mas malalam, pakibalban nyo nung nano ko klase panugali, nung nano ko klase liderato, nano ko klaseng pamilya. At sana po maging makonsider ko karetang kay kayong boboto. Kung sakali man pong akonsiderayo ko, sana po pakibalwan tapang mas malalam nung nanungan kay kaming mesanting performance, nung nano pa kay kaming plataforma de gobyerno walang metong.
yung Team Tapang Losong po, kanta Bemi Laray kaya Bemi, misasan metong lo para kayong kayusan at ikasenso na po ning Balen Porac. Thank you, sir. Pareho kayong soft-spoken. Sir. Sir Mike, your parting message. Opo. Kami po kalupo na po nga sabi ng Vice Mayor Vincent. Alternatibo kami pong pipamilinan uling mabibiyata mo kayong demokrasyang bansa. Metong yamo po nga doon election. Manawagan ko karing kaya katamong katunggali na nung pwede sana may ka-public forum na mo public debate bang kanita po mitas na ning pamamulitika kaya kaya katamong pakamala na Balen. Kesa po ketang mudslinging, may panyira, yarita na po ka rin. Masyado na pong mababang level ng politika ito. Ngayon po, nung sakali man po may palaran tamo, anyaran miya po yung kaya kong kasopan na pangadiyo kami, uling dakaling problema, dakaling tukso, na nung no ka rin po ta agyunan. Kaya kami, karas na ning Mayo 12, kay bat na po nita, metong yang aldeng election, misasan metong tamo po. Uling metong tamo po parasan. Dakal pong salamat, maya-payabak po kaya tamo. Dakal salamat po. Good luck po kayo. More power and may God bless you po. Sana ang buong team ninyo ay pagpalain ng buong may kapal at wala sanang anumang untoward incident na mangyari. At tama po yun, binuksan po natin ang plataforma para dito po magkaroon ng tagisan ang atin po magkatunggaling team. Sayang nga lang at kayo lang po yung tumanggap ng aming imbitasyon. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan ukol sa mga mahalagang issue na dapat isalang-alang sa darating na halalan. Maraming salamat sa inyong pagdalo at aktibong pakikilahok sa ating diskusyon. Ang bawat boto ay may halaga at ang inyong partisipasyon sa mga ganitong usapin ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag at mas makatarungang hinaharap. Abangan po ang susunod na episode ng Plataforma 2025 tuwing Miyerkules alas 10 ng umaga at alas 3 ng hapon. Live po tayo sa CLTV 36 sa Free TV at Signal Channel 115 nationwide. Pakinggan sa RW 95.1 FM at panoorin online sa CLTV 36 website at Facebook na kung saan meron po tayong 1.7 million followers. Live rin po tayo sa Sunstar Pampanga Facebook page. Sa ngalan po ng ating mga kandidato, pamunuan ng CLTV 36, mga media partners at production team ng Plataforma 2025. Nagpapasalamat po kami sa inyong pagtangkilik at pagtutok sa makulay na talakayang ito. Muli, ito po ang Plataforma 2025 at ako po si Sonia P. Soto na nagsasabing ang boto mo ay tunay siyang kinabukasan mo. Maraming salamat po.